Hello mga ka-Disciple! Welcome sa isa na namang episode kung saan mas lalo nating pinapalalim ang ating kaalaman sa pananampalataya. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakalalim pero napakahalagang doktrina ng simbahan, ang tinatawag na hypostatic union. Oo, medyo mabigat pakinggan, pero pag natapos ka sa episode na to, mas lalo mong mamamahalin si Jesus at mauunawaan kung gaano kabigat ang ginawa niya para sa atin. Unang tanong, ano nga ba ito? Bakit mahalaga? Sa simpleng salita, ang hypostatic union ay ang pagkakaisa ng dalawang magkaibang kalikasan, ang pagka-Diyos at pagkatao sa iisang persona ni Jesus Cristo. Hindi siya kalahating Diyos at kalahating tao. Hindi rin siya parang halo-alo na naging isang bagong uri ng nilalang. Siya ay 100% Diyos at 100% tao, magkasama sa isang persona, magkaiba, pero hindi nagkahalo, hindi nagbago, at hindi nagkahiwalay. Balikan natin ang John 1:14. At nagkatawang tao ang salita at nanahan sa atin. Ito ang punto kung saan ang eternal Son of God na walang simula at walang hanggan ay pumasok sa kasaysayan bilang isang tao. Hindi siya tumigil na maging Diyos, idinagdag niya ang bubong kalikasang tao, katawan at kaluluwa sa kanyang pagka-Diyos. At dito mahalaga ang hypostatic union. Kung hindi siya tunay na Diyos, walang saysay ang kanyang sakripisyo para sa ating kaligtasan. Kung hindi siya tunay na tao, hindi niya tayo maaaring katawanin sa harap ng Diyos Ama at akuin ang ating kasalanan. Sa unang mga siglo ng Kristyanismo, maraming maling katuruan ang lumabas. May nagsabi na si Jesus ay hindi talaga Diyos. Iyon ang Arianism. May nagsabi na hindi siya tunay na tao. Iyon ang Docetism. May nagsabi na parang dalawang persona si Jesus. Iyon ang Nestorianism. At may nagsabi na iisa lang ang kanyang kalikasan. Iyon ang Monophysitism. Ang lahat ng ito ay tinutulan ng simbahan at nilinaw sa Council of Chalcedon noong 451 AD. Isang persona, dalawang magkaibang kalikasan, magkasama magpakailanman. Isipin mo ang bakal na inilagay sa apoy. Ang bakal ay nananatiling bakal, at ang apoy ay nananatiling apoy. Pero nagiging mainit at nagliliwanag ang bakal dahil sa apoy. Magkaiba pa rin sila, pero iisa ang nakikita at nararanasan mo. Ganyan si Jesus. Magkaiba ang pagka-Diyos at pagkatao, pero iisang persona. Mga ka-Disciple, ang hypostatic union ay hindi lang pang teolohiya. Ito ay patunay ng matinding pagmamahal ng Diyos na handa siyang maging isa sa atin, makiisa sa ating hirap at kaligayahan, at ialay ang kanyang buhay para sa ating kaligtasan. Kaya tuwing maririnig mo ang pangalang Emmanuel, Diyos na kasama natin, alalahanin mo, kasama niya ang buong pagka-Diyos at buong pagkatao para sa iyo magpakailanman.